Hi guys! So yan, pupunta po kami sa flowers. Ayun o, doon. Yan o. Are you excited, ate? How about Trixie? Are you excited, Trixie? Ha? Ha? Ayun, flowers, oh. Say hi! Punta po kami sa Tulip. Ayan. Tulip Festival. Every, April. Ayun, nahawa mo natin ako ng kuto. Kati ng ulo ko ah. May kuto daw si Daddy. Wala po, Daddy, sabi mo. Wala po, Daddy. Hindi po. Ah, Let's go! Yan, nandito na kami sa flowers. Kaya, yan na, picture time. Say hi, ayun si Trixie, oh. Daddy. Yan, si Daddy. Picture taking. Picture. Kaya, jacket ikaw. Ayan guys, ayun dun yung mga bloom na flowers, oh. Ayan sila, oh. Ayan pa, oh. Ayan. Ayan guys, papunta na kami doon sa flowers. Ayan sila. Say hi. Si ate, Marcel, ate May, mami Daddy, Taya. Oh, sigasig magtulak ng isa doon, oh. Daming tao. Ayun, doon kami pupunta, oh. Doon kami pupunta. Oh. Malakad mo, Perry, mamaya tulog. Oh, oh. Ayan na ang flowers. Ayan. Trixie! Say hi, baby, oh. Baby, say hi, oh. Hello. Hi, say hi to our vlog. Hi. Hi, hi, hi. Si ate, oh. Ayan, oh. Ayan ang flowers. Hi, ate. Ayan guys, yun yung mga flowers po. Ayan. Ayan o, ang daming mga tao. Andyan sila ate. Ate ko, ate Thea. And yan. Oh, si Cheese! Hi! Take picture daw sila. Oh, video muna. Jump! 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 Trixie! Jump! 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 Talong ko eh. Hi, Trixie! Na-request ang aking daddy, oh. Mag-picture daw sila nila Perry. Oh, yun. Oh, kamay naman dyan. Oh, shout out daw. Shout out daw sa mga inuman ni daddy dyan. Sa, Pilipinas. Oh, di? Ano na mga bulaklak? Libot-libot lang si daddy dito, oh. Ang ginagawa. Libot lang. Libot-libot lang po, oh. Ayan guys, ang gaganda ng mga flowers. Ayan o, sila. Si Ate May, si Ate Maricel, si Terry, si Daddy, si Mami, ang asawa ko, si Trixie and Thea, and the baby. Ayan. Ganda o. Trixie! Jumping! Jump! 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 Trixie, jump! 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 Jump na, bilis! Oh. Pipicture daw. Pipicture si Marvin, oh. Oh. Pipicture si Marvin. Nakatatlo ba mo isa? Okay na, Bin. Oh, nagka-picture kami si Marvin, oh.
Bin, hello. Hello sa may vlog. Ayan. Daming maganda mga flowers. Oh. Ito po. Ayan guys, oh. Yung red, bloom na siya. Oh. Diba? Wow. Ayan, no? Yung dalawang ating magkapatid, oh, nagbubungguan, oh. Dalawang makulit. Tuwan-tuwa. Hawak na kanyang lolo't lola. Waiting pa po kami dito. Waiting lang. Yan sila. Spin! 1, 2, 3, spin! Bilis! Spin! Jump, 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 jump! Trixie! Trixie! Trixie, look! Oh. Jump, jump! 1, 2, 3, ready, get set, jump! Jump! Yay! 1, 2, 3, go! Jump! Yan ang mga bata. Lumipi ka naman, pakita mo yung brace mo. Ay, si Colette, oh. Triangle. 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 Ayan, ano lang.